Hello mga idol, ito na po ang kabanata 8, lubus-lubusan ko na ang pag-upload sa ating kwentong pina magatang nagkamali kayo ng inapi, kasi mahabang araw po akong mawawala dahil sa training, at hindi kasi ako makagawa ng kwento pag walang keyboard, dahil kung cellphone ang gagamitin ko, aabutin ako ng sham-sham, sa pagtatatype, kaya hindi ako makagawa pag may inas ikaso akong mga mahalagang bagay, mga idol, na sana mag-enjoy lang kayo sa pakikinig, let's go! May gusto sanang sabihin si Harvey, ngunit nang makita niya ang inasal ni Howard, umiling siya at hindi na lang nagsalita. Sa halip ay pumunta siya sa tabi ni Shirley at sinabi, sabay na ba tayong pumunta? Ikinatatakot ko na baka magkagulo mamaya. Ito, nagdalawang isip sandali si Shirley. Mayroon siyang magandang ugnayan kay Harvey habang sila ay nasa kolehiyo, ngunit Seymour, si Harvey ang bidang ngayong gabi. Kung aalis siya ngayon, di ba magagalit niya si Howard? Sa kabilang banda, nang makita ni Howard na nandoon parent si Harvey at kasama pa ang magandang kaklase na si Shirley, nagdilim ang kanyang mukha. Tinitigan niya ito. Harvey, ayos lang kung di ka umalis. Ngayon gusto mo pang dalhin kasama mo ang maganda naming kaklase. Sino ka ba sa tingin mo? Isa ka bang asensadong tao? Huwag mong kakalimutan. Isa ka live-in son-in-law, at nahihiya kami na magkaroon ng kaklaseng kagaya mo. Tama yan. Lahat ng mga kaklase namin ay maayos ang kalagayan. Isa kang kahihiyan. Dal iyan mo at umalis ka na. Shirley, isa siyang live-in son-in-law. Huwag kang magpapaloko sa kanya. Si Howard ang bida ngayong gabi. Ang mga kaklaseng ito ay nasa lipunan na sa loob ng maraming taon. Hindi sila ganoon sa ngunit lahat sila ay magaling sa pambabala. Sa sandaling ito, malaswa nilang iniinsulto si Harvey. Napakunot ng noo si Harvey. Kung di lang dahil sa takot na baka mapahamak si Shirley mamaya, hindi na niya ginustong magsalita pa. Kalaunan, napansin ni Howard na hindi pa umaalis si Harvey at pakiramdam niyang napapahiya siya, naglabas siya ng isang bank card at inihagis ito sa hapag, ngumisi siya, waiter, bill please. Kapag may hindi sumuko, edi ipapakita ko sa kanya na hindi niya mabibili ang ganitong pagkain sa buong buhay niya. Maraming taong sumanggap nang makita ang ginawa ni Howard. Silver card. Mga tao lamang na may higit isang milyong kayamanan ang maaaring makakuha nito. Hindi nila inakala na may ganitong nakamit si Howard sa ganito kamurang edad, nakatuloko talaga ang itsura. Sa kabilang banda, mahirap si Harvey at isang talunan. Paano nangyaring ganon kalaki ang agwat sa pagitan sa dalawang tao? Siguradong maging si Wendy ay hindi mapigil ang tingnan si Howard ng ilang beses nang makita niya ang silver card. Tila ba ang lalaking ito ay medyo mahusay? Natuwa si Howard nang makita niya ang nasisiyahang mata ng dalaga. Tumitig siya kay Harvey at nagpatuloy. Hindi, nagbago bigla ang aking isip. Waiter, mag tayo ngayong gabi. Isa para sa kanya at ang lahat ay ako na ang sesigot. Tulungan mo akong paghiwalayin sa dalawa ang bayarin. Tumango ang waiter at bumaba. Nalungkot si Shirley para kay Harvey sa sandaling ito. Di ba mas mabuti nang kung umalis na siya ngayon? Ang pagkain ngayong gabi ay tinatayang nasa 10,000 at ang katamtamang magagastos ng bawat tao ay higit sa 1,000. Mababayaran ba ito ni Harvey? Napabuntong-hininga si Shirley nang pag-isipan niya ito, tahimik niyang inilabas ang kanyang bank card, kailangan niyang bayaran ang bayarin para kay Harvey para hindi ito mapahiya. Sa sandaling ito, ang waiter na may hawak sa kanyang card at isang taong mukhang ang manager ay mabilis na naglakad papasok sa isang pribadong kwarto. Yumuko ang waiter kay Howard ng mukhang nalulungkot at sinabi, Ginoo, paumanhin, kulang ang balanse sa iyong card. Nagulat sandali si Howard. Pagkatapos ay galit niyang sinabi, nagbibiro ka ba? Milyon-milyon pa ang meron ako sa card na yan, paano mo nasasabing kulang ang balanse ko? Opo, ginoo, paumanhin. Ang pagkain ngayong gabi ay 1.8 million dollars, kailangan mo pang magbayad ng 1.7 million dollars pagkatapos ibawas ang bayarin ng lalaking ito. Path. Halos tumawa ng malakas si Harvey nang marinig niya ang numero. Nagmistulang bastos ito. Ang Howard na ito ay isang tunay na tanga. Kahit na walang may alam tungkol sa dalawang bote ng wine na inilabas ng waiter, alam ito ni Harvey. Ito ay ang kilalang Eden 13, isang French original royal wine na may presyong nasa 800,000 dolyar. Bumili si Howard ng dalawang bote ngayon lang, at ang presyo ay nasa higit 1.6 milyong dolyar na. Nagulat si Howard, itinuro niya ang waiter at sinabi, niloloko mo ba ako? Wala pang dalawampung katao ang nandito. Paano kami nakagastos ng nasa dalawang milyong dolyar? Dalhin mo ang manager mo dito. Gusto kong makita kung gaano kakurakot ang hotel nyo. Napabuntong hininga ang waiter, inaasahan na niya ito. Umatras siya at sinabi, ito ang aming manager. Magaling. Sigaw ni Howard habang nakatitig sa maayos manamit na manager sa harap niya. Balak nyo bang mawala ng trabaho? Paanong naging isang daang libong dolyar ang aming nagastos? Kilala mo ba ako? Pinsan ko si Don Zander. Hindi nagmadali ang manager. Mabagal niyang sinabi, ginoo, ipagpaumanhin mo. Ang pagkain ay nasa sampung libong dolyar lamang. Subalit, bumili ka ng dalawang bote ng pinamagandang French wine, ang Eden 13 ngayon lang. Bawat isa nito ay nagkakahalagang walong daan at walumpung libong dolyar. Kaya kailangan mong magbayad ng 1.76 milyong dolyar. Ito ay halos 1.8 milyong dolyar matapos idagdag ang pagkain. Ngunit dahil pinsan ka ni Mr. Zander, tinipon na namin ang numero. Sa maniwala ka o sa hindi, papatayin kita. Galit na sabi ni Howard. hineblot niya ang damit ng manager. Paano kayo nagkaroon ng wine na nagkakahalagang higit sa 800,000 dolyar? Kahit na mayroon kayo nito, hindi ko sinabing gusto ko ng ganito kamahal na wine. Tatawag ako ng pulis. Ikinalma ng manager ang kanyang sarili at dahan daw ang ihinawi palayo ang kamay ni Howard. Nasa ganitong posisyon na siya sa loob ng maraming taon. Kaya nakita na niya ang lahat ng klaseng tao sa NMH noon. Subalit, ito ang unang pagkakataon na makakita siya ng isang taong walang pera ngunit nagpanggap pa rin na mayaman. Malumanay niyang sinabi matapos huminga ng malalim, ginoo, hayaan mong ipaliwanag ko sa iyo ang ilang bagay. Una, ihihandog namin sa iyo ang pinakamagandang wine na iyo ang pinakamagandang wine na iyong hiniling. Ikalawa, ipinaalala sa iyo ng aming waiter ang presyo ng dalawang beses, pero wala kang pake. Ikatlo ang lahat ng ito ay nakatala, kaya may ebidensya kami, kung gusto mong tumawag ng pulis, sige lang. Clap, clap. Malumanay na pumalakpak ang manager matapos niyang magsalita. Boom! Sinipa pabukas pinto ng pribadong kwarto. Ilang mga malaking taong nakapangilalim ang sumugod. Lahat sila ay mababagsik at nakakatakot. Nang magpunta para magbalita sa kanya ang security ngayon lang, naramdaman na niya na may isang taong gagawa ng gulo, kaya nagdala siya ng mga bodyguard kasama niya. Nanlamig ang pawis ni Howard at siya ay nang inag. nagnit Nagnitnita ng kanyang mga ngipin at sinabi niya, nasaan ang amo niyo? Nagpapatakbo kayo ng isang, black shop. Sinabi mo bang nagbukas ako ng isang, black shop? Isang binatang may basket ang may suot ng puting damit at may hawak na dalawang bola sa kanyang kamay. Nakangiti itong lumapit. Suot niya ang salamin na may gininto ang frame mukhang nakakatakot, at masama, napahibi ang mga tao sa itsura niya. Magmumura sana si Howard, ngunit nagpatuloy sa pagpatak ang kanyang pawis sa mga oras na ito. Ito ay si Tyson Woods. Siya ang isang kilalang tao. Talagang samobra siya ngayon, lalo na magkaibigan si Don at Tyson. Alam niya na wala lang si Don sa harap ni Tyson. Si Howard ay isa lamang trabahador. Ang lakas ng loob niyang banggain si Tyson. Galit na sinabi ng manager nang makita na dumating ang boss, gino'o, mayroon kang silver card at may hawak ka ng isang Audi car key. Sa tingin ko hindi ka naman isang taong hindi kayang magbayad. Hiningi mo mismo ang pinakamagandang wine at nanghingi pa ng dalawa. Ngayon tumatanggi kang bayaran ito. Hindi. Di ko gagawin yun. Mabilis na sinabi ni Howard, magbayad kami, babayaran namin ka. Tiningnan niya ang kanyang mga kaklase para humingi ng tulong habang nagsasalita. Mayroon lamang siyang isang milyong dolyar na titira sa kanyang card. Ito ang kalahatan ng yaman na ipon niya sa loob nitong nakaraang taon. Binili niya paggamit ng utang ang kanyang Audi. Paano niya magagawang maglabas ng dalawang milyong dolyar mag-isa? Ang mga kaklasing binobola siya kanina lang ay tumitingin sa lahat ng direksyon. Kanina lang, gusto mong magyabang at hiningi mo ang pinakamahal na wine. Anong nais mong iparating? Ngayon gusto mong tulungan ka naming magbayad. Imposible. Kaagad na nalaman ni Tyson kung ano ang iniisip nila. Dahan-dahan siyang lumapit at tinapit ng dalawang beses ang mukha ni Howard. Sinabi niya pagkatapos, bata, kung wala kang pera, huwag kang magpanggap na mayaman at magpakumbaba ka ha. Opo, opo, opo. Hindi mo kailangan magbayad ngayong gabi, ngumiti si Tyson. Pero sa isang kondisyon. Pakiusap sabihin mo. Pakiusap. Gagawin ko ang lahat. Nagmamakaawang sinabi ni Howard. Malamig na, na umiti si Tyson. Hayaan mong sumama siya at siya sa akin. Sumulyap siya kay Wendy at kay Shirley. Ang dalawang babaeng ito, isa ay sexy at isa ay dalisay. At, dito na natatapos ang kabanata 8 sa ating kwento at abangan ninyo po ang kabanata Sham, na sana nag-enjoy kayo sa ating kwento. Keep safe always and stay good health. God bless you all.